gugma nga mayor han nabungtuhan ginapondan amoy Secretary Pumpi Hamarolen napapadisan ni Ma'am Alma Abalorio, Music Maestro. Ito ang nasa Marlete ay nasayaw na isisikati ang nagsasayaw ni Bida na perni nabila kong ng kisi-kisi ang hermana ang nangunguna dinadaramot ka ni Kapitana ng hibausan mga bisita ang kanamuhang inagala Ato na halagaw kita Napurot ang patis ka pusa na Ang bitis na mukha Ang nalapinog ka Upay-upaya pamustura Ato na halagaw kita Napurot ang patis ka pusa na Ang bitis na mukha Ang nalapinog ka Upay-upaya pamustura sayaw na lubi-lubi ang inunog sa langkaki mga sayaw ng sa Marlete ang kulat sa bidang permi ang hermana ang namunga yung dadaramot ka ni Kapitana ng hipausan mga bisita ang kanamuhang iragala Ato na halanaw kita Napurot ang pagis ka pusa na Ang bitis na mukha Ang dalapinog ka Yung tayo-taya pamustura Ato na halanaw kita Napurot ang pagis ka pusa na Ang bitis na mukha Ang dalapinog ka Yung tayo-taya pamustura Ang kalarako maaslong lugar kay hilaw-hilaw Nabugang kang junior kaminaw Dari kabay-bay nahihinunod Ang kalarako maaslong lugar kay hilaw-hilaw Nabugang kang kapong kaminaw Parang natulaya daw hanggat pinunter ka manakot irahi nanagatuka na harapong irahi bila mo pagkukong basta makadali nanagatuwalaya daw hanggat pinunter ka manakot na hindi nanagatuka na harapong kabindi bila mo pagkukong basta makadali yaman Pwede ko na mo ikaw mapupunta Isa kasabitan na akong lugar Pipilitan ko kay ikaw yung nagal Pumato ka na, hindi ka kilalakal Pwede mo ka akuhin
ganda kung palangit bumalik ka ako'y alam ko man ikaw karawado ay katatas kamatis sibuyas tanglad ay katatas kamatis sibuyas tanglad ang isda hamuro baybay ay gamong bahay puro buskay ay katatas kamatis sibuyas tanglad ay katatas kamatis sibuyas tanglad ang isda hamuro baybay ay gamong bahay puro buskay. Pero maamong namawis Alright. Damo-damo salamat Secretary Pumpi Hamarolen, sugad man kan Ma'am Alma Abalorio, haniyu pagsayaw.